Welcome sa aming bahay. Welcome back mga kastudyo. Finally, today is the day po na makakauwi na kami sa aming tahanan. After 2 months and 11 days po, meron na pong kuryente doon sa amin. Sigar din taon. So nandito kami sa inupahan namin. Timing po nga, ngayon po ay ka 30 days namin dito sa apartment po. So panahon na umalis kami dito kasi 1 month lang po yung kuha namin dito, yung magstay, no. Yung may-ari po, nakikiusap kami na 1 month lang para hindi malaki yung mababayad namin. Balik na kami ulit sa aming tahanan. Uwi na kami, lahat ng mga gamit namin pang shoot, dadali na namin doon sa bahay, pati yung mga gamit dito pang bahay ba. Yes po, nakapag-impake na kami, kaya samahan niyo po kami maghakot. Tara! Tara. Gamit namin, ito yung mga stocks na mga pagkain. Iuwi na namin to. Ikaw na lang dyan sa mga life ha? Oh. Hinay nga sa Uwian na to mga ka-studio. Dami namin mga dinala ng mga gamit ng studio kasi kakailanganin kasi natin yan sa pagbablog. Mahirap din matulog kung walang mga unan, higaan, gano'n. Ito yung kuha namin ito, turbo. Ito yung ginagamit namin sa tuwing nagluluto kami ng mga pinaputok na baboy ba. Dami ko lang mga pusa dito mga studio. Yan yung mga pusa. Bali yung iba, pabalikan na lang namin mga studio kasi hindi nang pagkasya sa van kasi maliit kasi yung van namin. No? Biniban ba? Kahit ganun yan. naging tulong dyan sa amin. Wala lang po namin nabili yan mga studio. Nakakapunta kami kahit saan. Oo. Go! Excited ka na ba umuwi sa bahay, be? Yes. Grabe no, ang tagal mo no, almost mag 3 months puntik. 2 months and 11 days na walang kuryente po. Kaya kung saan kami nararating, yung unang buwan po ng bagyo, narating kami ng Leyte. Pag-uwi namin wala pa rin kuryente kaya nag-rent kami ng 1 month doon sa apartment ba. Yung renta po namin doon is 6,000 po per month. So okay na din kasi medyo mahangin siya ba. Hindi naman masyadong maingay ba. Pero merong mga nagtatrabaho sa mga kapitbahay. Oo, tsaka accessible sa lahat. Oo. Na, Malapit sa lahat. mall, sa palengke. Nag-gym kami tuwing gabi, okay lang kasi nasa kuhan kami ba? Nasa parang sentro ba? Miss na din namin umuwi sa bahay mga ka-studio. So, Iba talaga yung feeling kapag nasa bahay ka lang ba? Kasi bahay mo yun eh. Pwede mo magawa kahit anong gusto mo gawin talaga. Mga ilang minuto to pang bago tayo makarating doon sa bahay. Dali lang, mga 5 to 6 minutes. A few moments later. Yan, manghakot na ta. So, naglalakad na po kami papasok sa papunta sa aming bahay. Medyo mahirap po yung daanan namin mga studio. Hindi pa po naayos yung daan dito. May makikita pa rin po kayong mga mga damage. Yan. Kahoy, nakaharang pa po. Magkipot yung daan dito. Oh, sobrang kipot. Para kang naglalaro sa maze. Pang Dito naman sira pa yung daan, no? dito banda hindi pa po siya naayos. Ayan po. So yung ginagawa namin ay mukat-kat ra gyud mi. Tapos to nung bagyong Udin. Grabe po yung damage dito. Yung pader po talaga ng subdivision ba, natumba. Yan po. Oh. Yan, nandito na kami sa aming bahay. Ayan po yung mga poste na natumba po.
Yan, si A standby. Tumulong po siya sa amin. Yung kuha namin sira pa. Oo, yung atop dito sa labas. Yung bubong sira pa. Yan. Welcome sa aming bahay. Yan po, mayroon ng suga yun. So, kalat pa po dito. Yes, ayan po. Yung ibang mga gamit po, hindi pa namin siya naayos. Ayan. Sobrang kalat pa pero mabilis na itong maayos kasi importante mayroon ng lights. Ayan, Christmas Pasko pa po dito sa amin. Hindi pa namin siya, Natanggal. hindi pa namin natanggal yung mga decorations. Yan po. Sa Yan. wakas, makakainom na tayo ng malamig na tubig. Sax, you're finally home. Sobrang tuwa talaga namin mga studio na nagbalik na po yung kurente kasi yung iba dito sa municipality namin, yung ibang mga barangay po mabilis lang naayos yung kurente nila pero dito sa amin po malaki yung damage kaya medyo natagalan. Pero ganun pa man, hindi naman natin ginusto to at saka yung hindi natin alam yung mangyayari talaga lalo na yung bagyong Odette ba, sa kalamidad na hindi natin matagna yan. So grateful pa rin tayo na buhay pa rin tayo, na survive natin yung bagyo. Ito po unti-unti nang nag-recover yung mga buhay ng mga nasalanta ng bagyo. So, mayroon na din mga tulong yung mga gobyerno ba. Meron na namigay ng mga kuwan kaya naayos-ayos na po yung mga bahay. Pero nandyan pa rin yung mga bakas po ng bagyong Odette. Pero okay lang po yan. Madadaanan din po natin lahat ng mga pagsubok darating sa buhay. Importante po positive tayo at saka laging masaya. So ayun mga studio, sana po nag-enjoy kayo sa vlog namin today po. Sobrang simple lang po nito. Parang naghakot na kami ng mga gamit talaga para makauwi na sa bahay. So sa wakas, dito na po kami ulit magbumukbang. Mas okay kasi dito kasi matahimik ba. Tahimik tong lugar to. Si Sax lang maingay. Saka sa labas din po, malaki yung area, kaya madami tayong pwedeng magawa. So that's it. Alam na kami mga studio, kita-kita tayo sa susunod na vlog. More vlogs coming soon. Bye! Bye!